Hello guys, my name is Marco. I'm a lifestyle and travel blogger based in the Philippines. And today's video, ipapakita ko sa inyo yung room ko and nag-room makeover ako. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ginawa ko sa room, ano yung mga nilagay ko sa room. Lahat yun ipapakita ko sa inyo. And of course, the final result. And after that, ano ba ang masarap gawin after maglinis ng kwarto or mag-room makeover? So, syempre, mag-food trip. So later, ipapakita ko sa inyo kung saan ako nag-order online and then ano yung kinain ko after my room makeover. So, ang dami ka lang sinasabi. So tara, simulan natin. Okay, so simulan na natin yung paglalagay ng wallpaper. So, as you can see naman, white yung paint ng wall ko. Pero, lalagyan ko siya ng wallpaper na parang brick na bato. So, watch out for that. And so finally natapos na rin akong maglagay ng wallpaper. So yan. Okay, so medyo mahirap din siya kasi kailangan mo talaga siyang mano-manong idikit. So you need to make sure that pantay yung paglalagay ng wallpaper para hindi siya nagbabubble or pantay siya pagkakalagay sa wall. So ang gagawin naman natin next is lalagyan natin siya ng mga bagay dito sa bahay ko. Lagyan natin siya ng konting accent or like decoration. For my bed naman, bumili ako ng paleta. So, instead of buying like the bed frame sa mall, ang mahal kasi niya. So, I decided to have DIY na lang na bed. So, I decided to have a paleta para dito ko lang ipapatong yung foam ng for the bed. So this one is actually I think 500 pesos plus shipping, and I bought it through Marketplace sa Facebook. So sa Marketplace Facebook, mag-check lang kayo doon, maraming nagbebenta, and usually nag-range siya from 400 to 600 pesos per piece. Ayan. So para mas matibay yung paleta at hindi kayo malusot, so ginamit ko yung mga box ng mga appliances ko. So dito sa paleta. So para mas matibay siya and then hindi ako lumusot, and then mas maganda, mas flat pag nilagay yung foam. Ayan. So very resourceful. Huwag nyo itapon basta-basta yung mga carton or box ng appliances nyo kasi you can use that one as well. Medyo napagod ako today, so nag-order ako ng food sa Goodah. And so I ordered lumpiang toge, and then bangsilog, and then my favorite bululugaw. Nag-order na rin ako ng food for my dinner. So that's pork sinigang. So good thing naka-separate yung vegetables niya. And then gulaman. Yan. So ito yung mga in-order ko sa Goodah. And good thing, very fast sila, ang bilis ng order, ang bilis ng delivery. If you love Filipino dishes or mga silog-silog, Goodah, marami silang option. Meron silang tapsilog, meron silang ribsilog, like I said, bangsilog, lugaw, halo-halo, kare-kare. Actually, marami pang iba. So if you want to check their menu, you can go to their website. It's www.goodah.com.ph, or you can check their Facebook page kasi andun yung mga menu nila. And the good thing about this one, they offer 25 hours delivery via Grabfood. So anytime, pwede ka mag-order, especially pag wala ka ng time magluto, pag pagod ka na. So, anak ko nang sinasabi kasi pagod na talaga ako and gutom na rin ako. So tara, samahan niyo ako mag-food trip.